Ano-ano nga ba ang pagkakaiba ng Muscovy sa Pekin ducks? First, when it comes sa egg production, 80 to 120 eggs per year lang ang Muscovy, while ang mga Pekin ducks ay nasa 200 to 250 eggs per year. Second, mabagal lumaki ang mga bibe dahil mahilig sila sa damo at mga insekto, while ang mga Pekin ducks naman ay napakatakaw at mabilis lumaki. 2 months pa lang ay pwede ng pampulutan. Third, magaling maglimlim ang mga Muscovy at napakaalaga nila when it comes sa pagpapalaki ng mga sisiw, while ang mga Pekin ducks ay hindi marunong maglimlim. Here are the main advantages per duck type. Ang mga Pekin ducks ay mas mabilis ang kita, mas maagang harvest, mas consistent ang laki at timbang, ideal sa commercial meat production, at hindi lumilipad, madaling alagaan sa kulungan. Ang mga Muscovy naman ay mas matipid sa feeds at pwedeng i-free range. I hope you'll enjoy watching Amigo. Let's go and enjoy chicken and duck farming.